Tika muna bago tayo malagpas na naman tayo nito. Asan yung bahay nila? Dada! Meet my dada! Si Lo pala guys, bago kong kaibigan Lo. Simple lang naman ito guys, hindi naman ito sobrang anik-anik talaga. Pero Good morning, Philippines! good morning guys. Today is Wednesday and yeah, Wednesday today. Katapos ko lang naligo guys. It is cold outside. It's 56 degree outside, but inside the house it's 68. And I opened the window and I'm freezing after because you know the window is close to the bathroom downstairs, the shower close to the bathroom. And when I get out from the shower, oh my god, nafe-feel ko yung hangin. Oh god, it's sobrang ginaw doon sa baba. So I close all the windows because it's really freezing out. I mean, it's not freezing, it's cold. It's cold enough for me. Last night, my friend texted me, the Filipina that I meet, sa ano, doon sa, basta yung Filipina na sinabi ko sa inyo, she texted me last night, so I'm going to meet her tonight, later on, like afternoon. I don't know what time I will text her, but like after lunch, she said, and yeah, I'm just going to edit some videos and get ready. That will, you know, I will text her later. Para naman okay yung ano natin na, diba? Hindi ko alam guys kung makapag-vlog tayo later on. I don't know, but I don't know. You will know later. I don't know. I'm not sure. But yeah, so later on guys. Tawagan ko rin si Sis Mia pala kasi katatapos ko lang. Nag-message siya sa akin. Nakahubad pa ako. Tatawag daw siya. Nakahubad pa ako. Katatapos ko lang kasi naligo. Hello, uy. Asa na ka? Kamera ni mo, kamera. Ay, pagbubuda ka na. Mukalit na ito kanina rin. Pinsa. Nagsukli. Tessa. Kumusta naman? Ay, di na makamansin. Pagsuloy ka pa, no? Gabi eh. Nabasa na ko yung kog. Balikan ako si Miriam. Kuan ka na. Nag-online sila. Wala na ako nang balikan. Kinsa? Kinsa nag-online? Nag-online na silang mama. Akong nanay sis. Katatapos lang namin nag-usap ni Sis Mia Sandoval. Yep. And ano lang ako, nagbihis ng sweater kasi maginaw. Pero hubarin ko to mamaya. Itapon ko na tong ibang look. Ang iba kasi naamoy ko na eh. So, bad na siya. Bad talaga. Bad boy. So, naamoy ko na siya. So, hindi na siya okay. Then, na-transfer ko yung bulaklak dyan guys. Oh, dito. Kasi yun, para siya maarawan talaga. Kasi maarawan siya dun, oh. Yun, malapit sa window. Dito kasi walang araw. Meron naman, pero hindi talaga siya maano ng araw kung dito siya nakalagay. Parang nag-yellow na nga ito siya, dahil hindi siya talaga naarawan. So, dito ko siya nilagay para yung araw pasok dito. Maigo yan, maigo. Wala akong madala, guys, sa kaibigan ko. Anyway guys, so wala akong madadala sa kanya. I think okay lang yan. Sis Lo, if you're watching, pasensya na talaga. Wala akong madala kasi hindi ako, alam mo na, hindi ako umaalis-alis sa bahay. Nasasad ako talaga guys kapag iwan ko tong mga alaga ko. Nakakasad. Iwan ko. Ang ginaw. Ang ginaw. Ginaw siya guys, kaya ito na yung suotin. Alam nyo guys, sa totoo lang, kailangan ko nang mag-wax. Sa kilikili ko, kailangan ko na talagang mag-wax. Mag-wax ako guys, always wax. So kaya palagi siyang tumataas ko. Pinataas ko talaga siya. Pataasin ko talaga siya. Ngayon, hindi naman sobrang taas para lang makapag-wax. Para ma-wax, para madala talaga siya ma-wax. Pero this time, hindi ko talaga siya winax. So, parang kailangan na. TMI na naman ako, guys. Alam nyo naman ako, guys. Sobrang TMI. TMI, guys. May mga tao sa kapitbahay. May palagi silang ginagawa dyan. I think we're close. 4 minutes away. So, malapit na tayo. 4 minutes away from the house.
not sure if makapag-vlog tayo doon. Pero, so yun. After 1,000 feet, bear right. Okay, let's see. Let's see kung maano ba natin itong bahay niya. Matuntun. Matuntun ba yan sa Tagalog? Matuntunan. Let's see kung matuntunan natin yung bahay. Let's wait. So, dito. Bear right. Hold on, guys. Okay, we got it. Andito tayo. So, let's say, hello, oy. Yung GPS ba? Saan ito? In 1,000 feet, turn left onto Old. Wala. Okay. Asan yun? Dito ba? I think dito. Makapasok ba tayo dito? Take the next left onto Old. Dito. Yeah. Okay, dito. Okay, makapasok tayo dito. Okay. Okay, we're in the right track. Right track to the baby doon. That way. Hello, oy. Ang lapit lang pala nila sa amin. Ginoo ko, Lord. Ang lapit lang pala nila. Asan yung bahay nila? Tingnan natin, be. Dahan-dahan tayo kasi sabi pa dahan-dahan daw yung bata. Takbo-takbo dito daw. So, dahan-dahan tayo. Ano yung number nila? Okay, yan yung number nila. Hello, oy. Wala may speed limit dito. Ano bang speed limit dito? Hala, ano to? Hala, bungtod. Patay. May bangag. May bungag. Hopefully, hindi tayo masasaag nito, guys. Kapag masasaag ako nito, patay You will talaga. arrive at a waypoint on the left in 1,000 feet. Huh? Then, make a legal U-turn where possible. Ha? Hala, uy, asan yung bahay niya? Asan yun? Hala, ito ba? Hala, yun siya. Oh, yun lagi. Yun. Hala, doon tayo. In 600 feet, turn right onto. Hala, uy, nalagpas ako, guys. Take the next right onto House Road. Turn tayo. Back. Route recalculation. Looking up. Turn left. Oh my God. Nalagpas ako sa bahay nila kasi hala, ito yung bahay na muntik na naming binili, oh. ito yung bahay katabi lang nila. Ito yung bahay na muntik namin binili. Kaloka talaga. Ito yun. Ito. Tika muna bago tayo malagpas na naman tayo nito. Asan yung bahay nila? Ay, ito. Dito tayo magparking. Dito yung sasakyan nila. Ala, dito pala. Okay, dito. Ala, okay lang kaya? Dito na tayo, guys. Alam, kung binili naman yung bahay niya yun, magkaano lang kami, magkatabi. Tika muna, guys, ha. Kunin natin yung... Okay lang, are you sure? Oh, yeah. Sige, gawa tayo. Kunwari, dito tayo. Sulungan mo ako. Mag-ayos tayo. Ito yung doon. Hanapin mo yung tandusyong natin. Yep.
Hindi, si Dada na lang. Hi guys. may dada daw siya dito. I am Dada. Meet my Dada. Si Lo pala guys, bago kong kaibigan Lo. Ang sexy. Ito yung dada niya. Dada yung pinangalan mo sa kanya? Yeah. That's her Dada and all his kids is here. Look. Oh, meron pala siyang mga kids. Yep. Hala, ang daming anak. Yan ang kanyang mga babies. Ang daming anak guys. Tignan mo, Yeah. apat. Oh, buti pa si Dada, nagkaapat. Ako wala. Yan ang kanyang mga baby. Ang cute niya, ang cute nito, oh. Yeah. Uy. More moments later. Diyos ko, tingnan mo itsura natin. Para naman ako yaya, oh. ang ganda nga. Ang ganda mo nga eh. Ah, nandito ang teacher na. Ay, hindi na. Oh, sige na. Ay. Hello, yaya. Sige, alis na ako guys. Hi guys, I am here. Andito na ako sa bahay. Si Roxy, please. Naririnig nila ako guys. Ginawa ko na buo ng Christy. Aray, sige. Hi, Miss! I'm going to text Tamitsu guys para naman malaman niya na andito na ako. Oh my god, you're funny. It's 8 something o'clock, I think. I'm not sure. But I am going downstairs because hold on. Iring nagakos. Anyway, so I'm going downstairs because yung in-order ko online, it's here. So yeah, natanggap ko siya today and Tommy is coming here tomorrow. His birthday is not tomorrow, a few days from now. I-wrap natin yung regalo natin sa asawa natin. Sa asawa ko, hindi natin. Asawa ko lang, guys. And i-wrap natin yun. Okay, let's go upstairs. Sana hindi mahulog itong laptop. Ay, nako, Lord. Ano ko talaga. Ito yung in-order ko for him. Ito siya. So, ano ba ang gagawin ko dito? You know what, guys? I'm going to open this. Let's open this. But, hindi ko ipakita sa inyo ha, kasi surprise. Kasi, ipakita ko sa inyo bukas kung ano yung... Simple lang naman ito, guys. Hindi naman ito sobrang anik-anik talaga. Pero, tignan lang natin kung ano yung reaction ng baby ko. Hindi ko na ipakita sa inyo, ha. Hindi ko na inano tong airbed. Hindi ko na kinuha kasi para ano. Wala nga akong card. Birthday card. Kaloka talaga. Sana talaga magustuhan niya to, guys. Sana lang. May alert yung cellphone ko. Amber alert. Hold on. Black Honda Civic 4-door. Ito yung birthday. Sana magustuhan niya to, guys. I'm excited, guys. I'm excited to give the gift. I'm excited. Ako yung na-excite, guys. Ako yung na-excite. Gusto ko yan. Gusto ko yan. Sa akin na lang yan. Kaloka nun ako eh. Anyway, so, ibalik natin ito bukas sa baba. Rockabye, rock, rock,